Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mamagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda. Mga tugang, daypong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhanan sarong isyu malinawan at sarong problema masolusyonan. Ini ang hapot. Dili po mga tugang sa DCGB Radio. Good morning, Legazpi City, Probinsya Calalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon o buhat iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulot ng sakit na atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, hawawang atay. Wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Hindi lang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrition para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro, available yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, sige! Sige po! Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramon ta mga tugang ang mga follow-up report ni Jimmy. Kasabagong 6:30, sa mga nag-antabay-tabi dyan, may issue kami tungkol sa saro na water supply Giraray. Dyan po mga tugang sa Doña Tomasa ba yun? Puro kaya Doña Mercedes, Doña Tomasa, Doña Maria Subdivision, Doña Paz, kung ano. Sa Ginubata, nagkapirang barangay na Doña ang pangaran, nagupon sa Doña, may problema sa construction kang water system. Ang latest po dyan sa Doña Tomasa, may tangking ginibo na worth 5 million. Pigagamit na kan mga tao, mga tugang sutangke, natub, etc. natapos na. Pero sabi ni Kampunong Barangay Kandonya, Kandonya Tomasa, daydatabi ki turnover sa barangay. Ngunyan, kasuhapon, mga tugang, nagbisita duman si Jimmy. Nahiling niya ay nakapagpaabot sa ikireklamo, may kinaraman sa sinabi ng bagay namamarong sa tubig. So tubig kan hali sa tangke na pigagamit kan mga tao na mamarong. Kan sinakat mga tugang kan aki na inutang nakadiskubre na namamarong sa tubig, may nagtapataw-pataw nagada na bayong. Buli ba panglayog-layog? Oh. Kaya pinundukan barangay sa pagpabulos kan tubig sa sendang mga kabarangay. Sinakat kan tanod na kaiba ni Jimmy kasuhapon
Na-confirm kan tanod, na igwa mananggad. Sa pagsakat kan tanod, na-discover pa, so nakabalaybay na duwang sarong pair nin sapatos. Maringan yung sapatos, dahil nakalaog sa tangke. Pasensya na po kamo, mga taga doon niya tumasa, mga taga na nagdadanggong niya nagkakaraon. Pero ilingon nindo ha, anong isyo? Ang isyo duman, mga tugang tasot tangke. So nababakal bagang silver na tangke na Draculaon diyan sa mga hardware na Draculaon. Yun pinatindog duman sa alang kawunon mga tugang nabugtakan kan tubig, daing takop. Yan nababakal bagaan na tangkingan, may takop yan. Aday ko aram kung nata day tinakluban. Iyan, alibawa nga day may takop yan. Ang aram ko ka iyan, pag nakulaon o tangki, may float iyan, na pag pinabulusan mo kitubig, pag bulos kan tubig niya, pag sa float, pag tuminama duman sa float, mapundo ang bulos kan tubig sa tangke, day ma-overflow. Kung ang hapot mo niyan, mga tugang kang kapitan, kan barangay doon niya tumasa, nata daat tada itong takop. Hinanapan ni Jimmy Con, turnover na iyan sa barangay. Sabi ni purong barangay, punong barangay, sabi ni kan punong barangay na nakaoro ni Jimmy, mga tugang kaso hapon, ka nagbisita siya sa lugar, day pa man ngaya turnover sa Samuya ini, day pa da tabi turnover, mga tugang sa inda, mga tugang ta. Pinaghahanap mi nga, so detalye ka iyan, so program of work. Sabi ni Kapitan Leopoldo Opiniano, mga tugang, di pa man tabi turnover, ang hapot ngo niyan, sisa yan mabugta kan takop. Buda ang hapot ngo niyan, sisa yan malimpya kan tangke. Habo maghiro kan barangay, tapos ko pa man niya turnover sa mo, baka dalugon, ba diskwido nito sa tangke, sa paglimpya ka ito. Oh, si San Malimpia, yung hapot mo niyan. Hello? Hello, baby. Good morning. Good morning. Iba nalingawan sana, ha? Ano? Nalingawan yung bugtak sa tako. Pun nga ni migukan. Pun nga ni kang iyan. Inoperar. Actually, nag-andar sa tangke. Di man palang kitakop. Han sa takop. Iba niya ako nalingawan sana. Oh. Dua, baby. Ang papot ko sa DP, kung sa DP yan, di ba? Oh, okay. Oh, more than a year na yan. Kung ako ang contractor ka, di naman ako kan matunggot. Di ako mabayadan. Yung nga nang gusto na pang ihapot sa DPWH, kung nabayadan na yan. Kami circumstances, BP, na Oh. nakakaharap ang kapitan, pero Iyo. Tapos na pala, turnover sa DPWH. I mean, nakakolekta na. kung siya ang line agency, nakakolekta na pala. Hindi nga Yeah. nakaharap si kapitan. Correct. Di ba? Yan, BP, nakataramang kuhan, dahil saro ako dyan sa nakaranas ka. Yung pagkay, nakakolekta na. Oh. Nagpatrabaho. Iyo nga ni. Okay, apudan ko si kapitan, taklaron kung maray ini iyo. Kung hindi naman at turnover yan, ikaman daw, 5 million yan, BP. Ako man nagkaraw-karaw na kwarta. Buda, 2023, 2024, 2025 na sa implementation ng projects. 4 na taon na. Yeah. Hanggang ngunyan, 2026 na, di ba? Oo, imposible man na dahil pa nakakolekta. Yeah. Okay. Oo, BP, tanganin madumang dito sa irarong kung talagang ang problema ka, kung di ka mapigaagad, kung tumiram na sakit man, dahil pa, pero yun na pala. Oo. Di nga rin naghiro sa barangay Lalimpian sa Tangkit na may nagpataw-pataw na gada na bayong, Di man nga sa mo, Dave lang record, na turnover, baka kayo madiskwido ninda? Natural, tapos iniro mo yan, pwede Oo. ako, mga kontraktor ako, sabihin ko, iniro, Ata na, puro tubig ang problema. Okay. takop na yan, nataday na sa takop. Nya, dapat ang maghiling kang takop, so nagibok ang proyekto mura sa DPWH. Correct. Ang hapot, hain ang takop. Diba, di ba bakalon pa? Okay, bye-bye. Kikalintura naman ako. Bata hinuba ko na so blazer ko kaso bago sa Pakanyos Kasmi ni Teacher Jasmine. Sinulog ko, linipot ako eh. O
Oy, di pa man Ate Jazz, madam. Pwede tabi apo i-text mo si kapitan no. Tabing iyong kama sana. Apo dito i-text mo tabi si kapitan kung pwede kita mag-apo niyo. Sa hadi si GB po nanti kayo, yan sa number. Ang gamiton mo yo. Hindi pisan ako paan ma-text, ako paan ma. Pwede tabi. Okay. Hello. Migo, good morning. Good morning. Oo. May kasimbagan na tabi itong hapot mo. Anong simbag? Sutang kitabi, phase 1. Migo, Oh, dagit yan Secretary Lizon. kaya nga ni, Bakit kasi nga may mga phase 1, phase 2 pa kayo? Oh. Sutako, phase 2 ito sigurado. Gusto mo grapadohon ta kung niya na agad. Takop na sa phase 2 pa. Bigpaulok mo naman ako niya na. Di ba ito yung isimbag kan DPW? Kaya pang kung apulan ko niya na aga. Okay. DP, may Ah. masabi ako. Oo. Baka ko naghiling ka kan so... Impeachment? Kasapang sa Senate. Oo. Nariparo mo sa pandok ni Jervin Luistro sa ni Chis Escudero. Iyo baga? Ano gusto sabihin ni Chis Escudero kasapon? Ako ba ko mag-interpret? Aba ko mag-interpret. Sa mga tambay digdi ang kahurong ko, nag-interpret na Ano? Sino mang matibayon man sino may na-eresi pa, ano? ano, diba yun? Oo. An interpretation nila, garo dago sa sabi yun ni Chis Escudero, bastos ka. Okay. May sana. Okay. Pero BP, bago kita dumaan sa, tama na muna itong sa national, sa local na. Local sana kita. Okay. Ngunya na, sinabi ba ni Mayor Ismail, dahil ang permit ito. Iyo, udah man kinasyon na nasyong permit. Gusto sabi yun, nagbid din na so nag-apply ki permit. Hindi. Gibalay naman ang interpretasyon muna naman na. Bako yo, Di man ka nag-apply nga ni, da. imposible. Dahil ang pinirmahan, hindi may nag-apply. Bako yo, Di ka nag-apply. hapot mo niya, nag-imbestiga sa PNP. Iyan ang hapo. Iyan tumbok na kung nag-imbestiga sa PNP kung siya sa ito. Kasi sabi baga, ang Legazpi very safe. Opo. Kung may mga araw ka nangyayari, anong Yeah. ibo ang PNP Legazpi? Iya, iyan ang hapot kung naimbestigaran kung siya sa ito. Tala sa Legazpi jurisdiction ito. Iyan ang tumbok na hapot mo. Kung halimbawa maaraman kung sisay, ano ang gigibuhin ninda? Iyan ay kadawang hapot. Di ba? Oo. Baka may katulog ka pang hapot. Okay. Basta remember sa phase 1, phase 2 ha? Ay, okay. Hindi ka mabigla sa simbag. Okay. Sige, Migo. Ay, nako. Ala-araw mong tanong ang follow-up report ka ni Jimmy. Pretty girl, ang masabi mo pa, pretty girl? Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning. Ano pang ibang latest information tungkol dyan? Hello, BP. Go ahead. Kuang ka ni Duman, DPWH. Okay. Sige. Kasi yung Pinurod mo pagpapali sa ni kuso number ni Maliligyan. DE, ano, di ba? Yaw na. Yeah. Okay. Ang problema, digdig. Kung paano ito, dahil man pwedeng laugon ito kita. Tawala man hagdan, paali duman sa ngimot kan tangki, pababa. Okay. Tamaali subayong. Opo. Sabi sini, sadkod na dahil panalalapa subayong. Anday ko masabutan kung natambay yung naluminaw iyan dyan. Nalamos nga ni. Nagkarigos gud ba yung tabaka sa init kang panahon? Posible. Ay, Ang maraot nako. digdig, kunan malamos digdig, aswang. Dime, Ang problema kan barangay tabi, BP. ang gusto kong imbestigaran mo kaysa sa sapatos ini. Dahil naman Na nakasabit dyan sa tangking an. Mangamon-ngamon kaan,
Yan ang dahil masabutan. Kung natatanakantos yan, sapatos yan, dyan sa taas. Kada ko ng problema ta sa Pilipinas. Aha. Hello, sandali lang. Naliligo pa po. Ay, ano po? Naliligo pa. Naliligo pa si Kapitan? Opo. Saan po siya naligo, madam? Ayan, sa PR. Sa CR, okay. Sige po. Sino po itong kausap ko? Yung katulong nila dito. Opo. Ma'am, pakisabi po, tumawag si Henry Maceda ng DCGB. Opo. Opo. Salamat po ha. Huwag po sa dito kahapon. Si Jimmy po yung pumunta dyan. Iba po ako. Oo. Pupunta, hindi man ako pumunta. Oo. Basta po, Ibibigay ko po sandali. pagkatapos pabihisin mo na po. Magbihis muna po. Wag muna. Bakit hindi pa nakabisi Kap? Yung sabi, good morning po. Good morning. Pasaglian mo muna po si Kap, pwede? Ano po? Ano po? Ano po? Madam? Naliligo pa po. Po, naliligo pa kasi Kap. Oo nga. Patapusan mo nga na po magkanigos ha. Iyo po. Mapod pa ako gararay. Iyo po. Kung pwede na pa ako mag-upload, pwede makitext na lang. Na ano po? Kung pwede po mag-upload, gararay si Henry Maceda po kang DCGB. Sandali lang po. At ano. Si Henry Macedo daw ng DCGB. Oh, Ano daw? Iyo po. Tatawag ako mamaya lang ha. Sige po, sige po. Okay, thank you. Akala ko, si DE ang tinawagan mo, hindi man ako pumunta kahapon sa DPWH pa. Oo nga, Kapitan pala niyan. Si Kapitan yung tinawagan ko, naliligo si Kap, hindi pwedeng kausapin Akala ko kasi si DE. malay mo, dapat mo bumihis mo na si Kapitan. Pre. Atay ka. Kamalamoso. Bayong-bayong. I like this program talaga. Hoy, baklasan na yan, tabi. Gulpi pa? Gulpi pa? Na proyekto sa tubig? Oo, okay. Iguan na naman kitang dudumanon, Toto na naman, may nag-call na naman sa to. The Oo. same problem. Ano na yan? Pag natayan na kadawal kang problema sa tubig dyan, DE. Mali. 0906. Mali, Jimmy, yung number? Ayun, si Tinao. 037 25. Mali. Puan ako sa BBP, sa may kukuha pa ko. May sige. Jimmy na salita dito, Alright. Jimmy. Hanapon ta sa takop. Dida Plus na naman. Hello, DE, magandang umaga. Si Henry Maceda po ito ng DCGB. Hello? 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 Hello po? Hello, good morning. Hello, ma'am. Kay number po ito ni District Engineer Morales. Hello, sir. Ay, Nagputol-putol po. Ay, sandali, madam, ha? Sandali po. Ayusin ko lang. Lalabas pa ako ng announces booth. Si D.E. Morales po ito, ma'am. Si Henry Maceda po. Si Henry Maceda po ito sa DCGB, Legazpi. Yes po. Opo. Ma'am, pwede po kayong makausap regarding sa isa. Although, alam ko, ka-assume nyo lang. I-report lang po namin itong isang project dyan sa Doña Tomasa. Doña Tomasa. Ginubatan. Opo. Pwede po kayong ipasok on the air, ma'am? Wait lang po, sir. Tanungin ko muna kung anong... Ganito, ganito po kasi ma'am. Sorry po kasi alam ko nabigla kayo eh. Sa Doña Tomasa kasi may isang project yun na water system. Yung na Facebook? Opo, kasi hinahanap po ng barangay ma'am yung cover ng tangke kasi may nakapasok na isda. May nakapasok po na ibon. Ano, sir? Confirm ko po na po sa ano ko po sa Oho. yung PA po doon Opo. para maka-ano din po ako kung anong isasagot. Opo, baka ma'am pwede po mabisita ng maintenance ba ito sa construction? Hindi ko alam. Hindi kasi, sir, Oo. ang ano, sir, kasi ang project kung turn over na kasi sa barangay, Oho. sa kanila na po yung
Oo. Ang Pero tatanong Mm. sir, kung hindi pa siya na-turn over, kami pa po ang aya. may hawak. Opo. Kasi po, sabi ni Kapitan Operiano kanina, 2023 daw ito nasimulan hanggang 2024, 2025 pa. Di, more or less, mga 4 years na. Ang pero wala daw record sa barangay na na-accept nila yung project. Baka sa inyo po sa DPWH meron na acceptance. Ganito kasi po sir, and mga projects ngayon, hindi na tina-turn over sa barangay. LGU na po ng LGU. barangay sila. Opo, sa, halimbawa, sa Mm. municipality po or sa province. Depende po kung kaninong jurisdiction po dun sa barangay. I see. Okay. So sige ma'am, pwede po di ma-check na lang kung turnover na po ba ito o kasi ang kailangan lang doon niya tumasa, ginumat. Ang kailangan po ni Kapitan yung cover ng tangke kasi maraming may ibon na namamatay, may iba pang mga nakapasok. Sir, na cover. Walang cover ma'am, wala pong cover yung tangke, yung hinahanap niya eh. Alam mo kung paano siya na-discover? May uminom, yung ibon kasi na nasa tangke, di namatay. Siyempre, habang namatay, Grabe, toxic na siguro. nangamoy yung tubig, siyempre, na amoy ng mga tao. Kaya pinacheck yung tangke. Na-check lang kahapon na yung tangke pala, walang cover. Para alam ko kasi, pag ganung mga project, di ba may cover po yan, ma'am? Oh, but nasa taas siya eh. Mataas masyado yung tangke, elevated masyado. Pinakyat kahapon ni Kap sa tanod. Nakadiscover ho na walang cover. Sige sir, bago po ako sir magpaano, Opo. pa-confirm ko muna. Opo, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Pasensya na po sa estorbo. Pasensya na po. No problem. Okay. Thank you po, D.E. Morales. Salamat po. Mabuhay. Thank you. Alright. Si District Engineer Morales kaya, abo naman magpa-on the air. Pero, pignot niya sa Horon Ming Dua, ang sabi niya, tabi, ipapa-verify niya ito, natang ito na yung cover. Ihapon, kunhain sa cover. Grabe ang problema. Oy, elingon nindo ha. Kamong permi nakaantabay sa programa Dunya Mercedes. Sa Dunya Mercedes, ang problema, maray sa tangke. Konkretong tangke. Natapos na sugabos. Ang problema, suplin niya sa pipe. Kada bes na sisog pon sa pipe, mga tugang, nagkukupsit. Di na ko kakumpa, no. O, kaya, iya po ko nakasuhapon so ang probinsyano party list tas hindaan proponent kang project. Baka mataraman sa kontraktor na si kaso dito kitultol. Tabalik-balik na si Kapitan kan Dunya Mercedes duman sa DPWH. 2 taon na rin siyang balik-balik. 2 taon man kibalik-balik sa mga nag-asikaso kang project. Doon natatama kung paano mga tugang na ang sinugpunan kang tubong ito. Day magkorupsit pag ioninda. Ngunyan, ikaduwa naman na discovery ni Jimmy, so duman sa Dunya tumasa, may tangke, maray ambulos kan tubig, deng takop, may duminaib na bayong, nagadan sa bayong. Na-discover ni Kapitan, dahil madasayin ang turnover sa barangay, kahabo niyang pakiaraman, baka ngayon madiskuido mo yan, kami yan madamay dyan, mabasol, tabako pa man niya sa muya turnover. O yan ang problem. Ang isyong niyan, hain so takop. Hello? Ay inda. Pangyayari, ano na kita boy? Hello? Hello. Good morning. Lain man pwede mo waran so cover kaya. Ang harabasan niya sa gobyerno, may cover. Migo. Natita ko pa rin harap. Dawa na ka mo ni Joker ha. Lato suntag yung saramayon ka. Iyon na. Hindi mga paraan tabay tagini, mga matalion ka mo. Mga matalion. Alat nga nata, nag-text back na si di plus lamang ako ka nag-blazer ako nga na ano yan biglang umininit sa lawas ko. Sabi ni Kapitan, wait lang dapo.
Bilang umininit sa lawas kulugod, mga tugang ka naka-blazer kita ngunya na aga. Bueno, oras natin, alas 8:15. Oras mga tugang sa Pilipinas. Ramon taluan mga dagdag pang report. Hali dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Karen Ala sa dagdag na Bareta in the morning. Dito po sa tuyang programa. Karen, good morning Karen. Karen. Hi Karen. Karen. Limatin na. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Hello. Good morning po, sir. Ano po, sir? Opo. Opo, good morning. Sir, sa Dunya Mercedes, hydraulic machine. Nata po, Para matugod din tama sa tubo. hydraulic machine. Opo. Subang tugod sa D4, D6, D5. Yeah, oo. Itang pagsugpon kitubo. Nakakatabang pa sa pagsugpon kitubo. Ito yung pigagamit din dati sa ginupatan pangtugod sa tubo, sa D6. Nailing. Igwaman sa napalangki pwedeng arog kayan hydraulic machine. Iya po. Sige sir, tayo paabot ko po ha. Sige po, salamat. Salamaton. Oh, very good point ito. Ang pigagamit da dyan, hydraulic machine. Oh, ang problema sa kontrakto, di ko aram, kung igwa dai, mga tugang unkontratista kayan. Dari nanggad na tutumbok kung para ayuson ang linya kan tubo, dalay magkorupsit, pag-ion tabi. 10 million yan na, 10 milyones tabian na pundo. Mientras tanto, alarmario na sa linya, Paringal, good morning, go ahead. Salamat, Pade, digdi sa Legazpi. Didiscoveryhon pa sana. Kan gobyerno lokal, kung ano talaga ang problema, kung nga anibang solar water system, then naman nagpupungsyonar. Inian bigalat nga niyan na aksyon sa gobyerno lokal base sa napag-urunan kan mga inot na meeting kan mga disaster officials sa supervision man mismo ni Mayor Isiam Ismail bilang preparasyon sa pagsasabing El Nino. Dahil importante hon maray ang mga solar water system na magkatabang sa sourcing ng tubig sa barangay. Kung matatandaan, dakol na mga solar water system nagdi sa Legazpi ang ipinagibo kay ito kan ako Bicol. Alagad noted man na ang nagkakapira ka ni sa ngunyan dahil nagpupungsyonar. Dahil maintindihan kung ano talaga ang problema, kung sa irarom, sa source mismo kan tubig, o kaya may problema man sa tubo. Sharing kan dyan sa tercer distrito. Ay, okay. Digdi sa mga SOR na barangay kan Legazpi, may mga nanotraman ang kitang ibang water source ining SOR na bako na masyado funksyonal mientras na nagkapirang taon pa man sa naan luminis na ininay pag-ibo. Sabi ni Mayor Isiam Ismail, igwa na naglibot na sarong engineer, as in pig-check na, pig-validate na kung pira mananggad na mga solar water system, ang may diferensya taan plano kan syudad, babadgetan ini, para may paira, ay gilayon, tayo importantihon maray ini, tungo niya na pig-anticiparan niya na El Nino, dahil nakulang tabang ini sa mga solar water system na dapat talaga reparohon ang mga tubo, kung igwa kibayong na nakalaog yan sa tangke, kung ano ang diferensya, iyan ang aaksyonan pa. Okay, pare. Iyan, tabi pare, ang mga informasyon, manangod sa tubig, alarmario, CCTV. Konektado ang problema, are.
Mientras tanto, thank you pareha. Babalikan tanto to. Takauron takan si Mayor Hisham Boda ni si Congressman Pido Garbin. May kinaraman po sa bagay na yan. Okay na ba si Karen? Nasa linya na? Wala pa? Dumana mga data kay Joshua Bino. Sabi kan mga reactions ta sa text. Good morning, idol. Kasalan tabi yan kan bayong aram na malalamos. Ang pagsugpon kan tubo nin tubig ipapagibon nindo sa tuberong high school graduate na may experience. Ano yun kaya puro theory? Okay. At di mga tubero man po sa nagiribo. Baad linupad na kan bagyo ang aragi kadot kana makusugon so tako pwede. Kuya Henry makusugon uran may klase igwa pong klase ha. Pasensya na tabi po sa mga namamaha iyo nga ni po ha. Aram mo lang kung ano pulot mong sira namin na po yung Sabado. Sir, aram mon mi lang po kung naklim na po so napulot mi kam Friday na sina ay wala pa. Day patabi nagki-claim. Alat ngo na. Dai pa po. Bali lang ha. Day pa na-claim tabi. Day pa kinagki-claim kanso pigton over sa DCGB na kwarta. Regarding duman sa napurot kan sa tuyang parantabay na taga-daraga. Wala pamigo. Pasensya nata. Ulpig para paulit-ulit ko nga ni. Buda, ipapost ko tabi sa social media. Baka lamang igwak makailing ha. Alright. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. So kulalapnit mo sa aga na. Iyo. Saga? Ano na ko ng kulalapnit? Balyutang 7:30 ano? Hindi man. Pagkatapos kan newscast, nganing may light story sali. Aha. Sige, adalan ko ha. Yo. Adalan ko, okay? Sige, go. BP, hororon tubig. Digdi sa Daragalbay. Salbata na, bata nag-uuran na nga ni ngunya. Nag-uuran? Muranda sa luwas? Ang Quran, minauro-uro pa sa digdi sa Daragal. Okay. Sige, go. Anyway, BP Henry, hororon tubig. Digdi sa Daragalbay. May anunsyo. Kundeng bolos ang grito, may libreng karigos, dumaman sa nasa tunampo, patutukad sa barangay Kiwalo. Pagod ako sa may Kimantong. Kiwalo, okay. sa sobrang darakula, kaya BP Henry kan mga lubat, gari ng mga swimming pool. Salbata na ka Diyos, wala to sunta kang gibo-gibo mo ngayon ha. Dumagamagaray ko sa lubat. Ano, pato? Lato sunta ka dyan. Ano, ang pato baga, minadalagan dyan sa tubig, minakulap-kulap, okay na. Kaya sabi ka ng mga tao, pag madali yung kasaban nyo, sabi ka ni ba, ano nga, nagkarigos ka, ang karigos mo nga pato. Karigos pato. Oh. Okay. Libong ang hurado, BP Henry. Libong pati sa mga amigong tambay ni Manoy Joker. Sa man iba-ibang statement kan DPWH, may kinaraman sa haluyo ng problemang dahil sa tapos na proyektong Patinampo, patutukad ka BP Henry digdi sa barangay Kiwalo, Daraga, Albay. Dahilan sa haluyo ng dahil sa tapos, halalo mo na ang mga lubak, pagsiring kayo ng maoran, gari ng swimming pool, pag may stock ang tubig, libong ang tao sa... Alam mo, may multipurpose man ang Joshua. Pag mauran, swimming pool. Pag tag-init, motocross. Pwede. Motocross. One time, uminagi ako dyan, hinatulog ko si Maisy sa airport. Dahil ako may turbo minalik, tang auto ko baga lang kao. Dahil ako minagigiraray. Tapos ingatan ko sa auto na pag nakamusmus ka dyan, problema mo ang mga mulyikan mo auto mo. Correct. Ako niyan, libong, kung matatandaan pag depende, so nag-react sa programa mo ka nakaaging aldaw. Yeah. Natandaan nga ni, so, nailot na sinabi ka na sabing ahensya, na may tig-alokar na pundo para tapuson ining patrabaho kan tinampo. Pero so, pinakahudyan, pinakahuri na report ni Karen, so sa entrevista niya sa DPWH,
tigasabi na wala na nasintang proyekto digdi. Yan. Oo. Na kung gusto ngayang matapos, sa barangay, ma-endorse sa sangguniang bayan, sa sangguniang bayan, masurat sa DPWH, kalibong nalugod. Oo. Kung sisay na talaga ang matapos kayo ni, talo yun na kay BP Henry, pirang taon na ang umilagi. Kung pagpaparapalo yun, mas lalong dakol ang madidiskwilo digdi sa lugar. Yeah. Para romo na tabi BP Henry ang mga lupa. Dakol na ang natilad ng udoy pag nag-agi digdi. Yeah. Sa sobrang kadol-kadol kan motor o kaya tricycle, maging mga four-wheel vehicles. Kaya nabuhay giraray ang pangapunan na sana talaga trabaho na initabi BP Henry. Matapos naman sa lalong madaling panahon, kundi kung siring kayo sa latest na statement, paano na? Papo na naman sa zero. Kaya yaon ang pangapunan kan mga residentes. Tapos na nga ni mga residente, kundi si iba pang mga motorista, na nag-agi-agi dito na o nandito ng lugar. Sana ang unang pangapunan matapos na ang tinampo. Unang pangapunan kan mga residentes. Hoy! Aksyon! Isan ma-action ka. Okay? BP, ang sitwasyon digdi sa Kiwalo, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa lawas. Hero-hero mga kababayan. Hoy! Aksyon! 8:28 oras po sa Pilipinas. Hello, good morning. Hello, hindi dapat palitan na aming legal DPWH. Ano? Department of Public Water. Housing? Okay. Department of Public Water. In housing. Okay. Sige, Bigo. Salamaton. Bueno. Sandali. Taga may reaction ka ba? Sandali lang ka rin, ha? Hello? Hello, Sir Hen. Good morning. Yes, sir. Good morning. I-briefing mo mga news reporter mo. No. Kapag ganyan mo rin na muna parang kan tubig, lalo na si Jimmy. Kung sensya Na problema ka? Oo, espresso na ako. Tubig. Kaya mo si Jimmy, hindi magparabas na kung sensya sa ginubatan, puro tubig. Okay. Napagal ka? Sir Jimmy Pengaloy, muna tabi ang tubig. Enjoy yun ako sa imo. Enjoy yun ako itong barata. Jimmy, pengalan mo na sa tubig. Awenda. O, standby ka rin. Sandali lang. Uy, mahangos mo na ako. Madali lang ha. Mainom akong tubig. Iyo. Mainom lang akong tubig ha. Hindi pa ako namamahaw. Sandali lang po. Karin standby. Mabalik ka na po. Magalipas kan mga patalastas. Anong baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silymarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing.
At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahan na patron kan Banwang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banwang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Ioan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon. Santiago del Libon. Namumutan niya mong patron sa Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Gusto mo ng best student life? Sa UNC, hindi lang yan pangarap. Yan ang reality. Dekalidad na edukasyon? Check. Makabagong learning modalities at modern facilities? Double check. Expert teachers? Check. Para hindi lang maging mahusay at mabuting tao. Kundi future ready, work ready at life ready ka. Ang proof? Look at the top-notchers, the board passers, and our successful alumni. At ang high employment rate? Tatak UNC yan. Kaya wag nang mag-hesitate. When it comes to your future, UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for school year 2026-2027. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. That's 0907-156-6898. University of Nueva Cáceres. Enroll now. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang saliring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang easy maging best me. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, gibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro.
Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver 8 Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver 8 Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver 8 Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at de kalidad, nung Meatshop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung Meatshop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung Meatshop ang choice na swak sa budget mo. frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung Meatshop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung Meatshop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung Meatshop ang katuwang mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Meatshop, Meatshop is my para sa bagong Legazpi. Meatshop is smile always. Meatshop is my Meatshop, Meatshop is my para sa bagong Legazpi. Meatshop is smile always.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Anhapot sa DZGB. Yeah. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 13, bagong pag-abot ang alas 9, nin pag-aaga, ramon tapuan mga dagdag na report, may kinaraman sa abandonadong Climate Change Academy na nasa Bicol University, pighahalas na. Salbata na, inistara na good kihalas. Inistara na kihalas, tabi. Sanay naman, pigagamit. Hapot, kaiba si Henry M. Bata mananggad medyo Lalaking hindi makahoy dyan sa lugar na yan. Aramon tadaw mga tugang ang report, kasabay po si Karen Alan. Karen, good morning Karen. Dahil sa pagkatiwangwang na min halos magsasampulo ng taon, mga halas na ang nakairistar sa pinagmamalaki dati na Climate Change Academy sa probinsya kan Albay na nakatugdok sa kataning kan dating College of Arts and Letters kan Bicol University. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay Dr. Baby Boy Benjamin Nebres III ang presidente kan Bicol University, sinabing dakol na ang mga nakakaarabot sa opisina kaining hali mismo sa mga estudyante asin personalized kan eskwelahan na nakakasaksi na mismong pigkakaranapan na inikimang halas papalaog asin mismong mga gwardiya sa gate. Nakakaulay nga to Henry na talagang totoong may mga halas ng minaparalaog sa building dahil nga ni tahaluyon na ng taon dahil na ini nagagamit sa pagsasaligsig kan DCGB News. Ini Climate Change Academy Henry
o ining building na may ngaran na Climate Exchange Adaptation in Disaster Risk Reduction Management Building. Iyo ining kulay green na buro building sa may gate mismo kan Bicol University na halos nagdeteriorar na an ibang portion kan edifisyo asin mga bintana. Asin ini, ipinag-establish yung year 2009, panahon ni dating Governor Joey Salceda, na nagsilbi ka itong Disaster Risk Management Training Institution na mismong mga international asin mga foreigner pa kayo ang nagbibinisip sa Digis Albay para sa na mag-training sa mga DRRM programs. Alagad sa personay na pag-uulay niya to kay Dr. Nebres, na pundo palan ini, panahon ni dating Governor Al Francis Bichara around year 2017 sa day ipinagpahayag na rason asin alegado vi penre sarong opisyal an puminapundo kan operasyon ka ining building. Ngunyan, dahil bipita halas na ang nag-i-restart, kaya naman sa na napapakinabangan, naggigibulan ng lakdang ang Bicol University na hagado na ini sa provincial government kan Albay, asin ipasakamot na ini kan eskwelahan, tangani na magamit ini bilang Mayon Heritage Center, kung sa inan mga pag-aadal o research tungkol sa Mayon asin sa biosphere kan Bulkan Mayon, digdi na ipapamurugta kan Bicol University dahil sinabing dakulang bagay ini para sa pag-iskusarman kan probinsya na mapasabay sa UNESCO World Heritage and Mayon. Kaya ngunyan, pinaghagadan tamanin payag si Governor Noel Rizal, lalo't may mga informasyon dito na nagluluwas na plano ining padaguson kan presenteng administrasyon asin pakarayon. Mantang ang pamayukan istilahan, may request na ining pwedeng ipasakamot na kan Bicol University kasi rin kayo nagdetermine tiga-alas na dahil na napapakinabangan, sayang, takulang bagay ining building sa eskwelahan, kaya pinaghalat ninda ang request hali kay Governor Noel Rizal. Ang proposal ko tabi diyan, Karen, dahil nagkaroon ng pagproblema ho ni Presidente Nebres. Ano yan? Law-law da. Ano yan? Law-law, 20 kilo. Ano yan? Law-law da, basta law-law. Law-law nga ya, 20 kilo, bulinaw, 18 ano ko. Bata sinusunod ako sa proposal mo. Unang proposal ko dyan, dahil na problema ho ni Presidente Benjamin Nebres. May halas na, di ba? Oo. May mga halas na. Gibo na lang na extension kang Albay Wildlife. Teka na ba? Problema. Ako talaga saling kumati una yan eh. Kanagutur ako dyan sa Kalka ito. Ang Kalbagay na College of Blongon yan. Diyan ako nagpapark sa, yun ang mga, may mga narabaga dyan. Pag mainit na dyan ako minapark. Pagpun kanso na iling ko na auto na, diyan ako nagpapark dyan. Ano mo kung nata? Kaya ba kayo mamainot na pumuropot sa mulye kan auto ko? Pagpark mo dyan, mabuton ba ka, di ba? O yung ibaga? Kaya ka lang, yan baga na College of Law, bako dyan ka nag-eskwela, building bagaan. Iyo po baga? Yan sa General Library, di ba? Yan sa Graduate School. So, opisina. Yan ako nag-park pa minsan. Pag nainot ako maglaog, kaya ito mga 5:30 ang hapon, o 5 ang hapon, minapark ako dyan. Ngayon, din ako nagpapark. Ang pagbalik mo ang dismissal ko, mga 7:30 ang banggi. O, maniklo mo, Buda, baka pagdalagan mo, may na magdalagan so mulye mo, so ito so iraram kan auto, tabaka napuruputan na kung ano narimuranon. Takot ka pala sa snake? Of course, ayaw ko ng halas. Ayaw ko ng snake talaga. Ayaw ko talaga, lalo na pag yung mga malalaki na at mga mahaba, ayaw ko talaga ng snake. Di ba may pet kan snake? May? Pet na snake? Wala nga ako dyan. Kaya nga hindi ako pupunta dyan sa wildlife kasi nga takot ako sa snake. Lalo na pag sawa, ayaw ko. Pero seriously, di mo na lang na extension ng gun wildlife.
Try mo na si gobernador. Si estudyante ni Henry M. Nga ni ngarak kakang ka ni gobernador. Pero sa totoo lang, magayunon iyan na legasiya ni Governor Joey Salceda kung naipadagas yan. Tara mo, ang spotlight kay kang Albay, nakatutok sa tuya pag-abot sa climate. Kaya baga si Governor ka ito, inappoint baga siya kang United Nation Global something, Global Champion, ano po kaan? Inappoint baga siya ka ito. Iwas ang position sa UN kan mga panahon. Iwas siyang award na pagiging global champion, may kinaraman sa pagkabugta ka na Climate Change Academy. In fact, nag-cover kita kaan, may batas iyan tabi, panahon ni si Senador Loren Legarda, ang chairman ka ito kan Committee on Environment. Nagdidi mismo yan. Pig-launch yan sa Albay Astrodome, pig-launch yan, Albay Climate Change Academy, etc. Yang ginibo yan, nagpasiring pa dyan. Bigaro nga ni, binisita pa ni Presidente Pinoy, kanong minaging, kung na sala, etc. Takita ka ito sa Albay, dakulong kitang pigibong may kinaraman sa disaster mitigation projects, program. That was the time of Congressman Joey Salceda, Mayor Governor Salceda. And saro dyan sa nakabugtak pa sa United Nations ang Albay. Tang Albay, pigdeklarar kita na Albay Biosphere, United Nations Biosphere Reserve. Dakulaon nang impakayan kan mga panahon. Deko aram kung siyempre, bagong liderato, bagong nakapwesto, kanya-kanyang perspektibo. Pero dakulaon talagang legacy yan ni Governor Salceda, kayang kaito, ang ginibo niya na buminugtak sa pangkinaban na pedestal ang probinsya Kanalbay. Kaya baga, anapon sa iya, global champion. Roger that baby. Buda, kung da ko nasusala, dati pala na former executive director bigdi, si Dr. Cedric Daet. Totoo tabi. Buda, sa pagdasaligsig ta, panahon ni dating Governor Rex Lagman, pinagpromisa na papakarayon ini, pero natapos baga, dahil man na ipadagos, napulso mga nagpromisa palan kay ni Henry, na susuportaran ini, malas sa pag-research ko, pati palan sa Office of the Civil Defense, sa DILG, nag-express man palan si commitment na susuportaran ang rehabilitation kay ng Climate Change Academy. Takunday man ang may tao yan, kuha na lang kang biyo, gibon itong garo research man ang tungkol sa mayon, disaster something, disaster, ang biyo nga, Institute of Disaster Management. Pwede. Marayo na sa kung nagka-irisipan na. Matibay ka talaga. Gibon, ayan baga may Institute of, may J. Robredo Institute baga dyan. Gibon ta, Institute of Disaster Management, etc. Kaya lang nawara dyan sa Master in Public Health and Emergency na sa grad school. Okay? O, sige. Ipaalam mo kay Governor, i-record mo na lang, i-video interview mo. Anong reaction na kaya yan? Okay? Sige. Roger on that. Yan ang report, Karen Ala, DCGP News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, nasa linyaman, mga tugang ang report kay Basi Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. May kukonsiderar na aktibo ang sanggunian panglungsod kan tabako. Ini ang ipinahayag ni City Vice Mayor Glendaong Bungao sa ginibonindang ikasarong taon na legislative report. Kasod mga naginibuan kan sanggunian panglungsod kan tabako asin mga miyembros kay ni. Sinabi ni Vice Mayor Glenda na nasabi niyang sarong aktibong sanggunian ang tabako dahil ta sa nakalis na sarong taon nakagibo sindaki 50 regular session, 2 special sessions, 25 public hearings na nagresulta sa 558 resolutions, 18 appropriations ordinance, asin 57 ordinances. Apuera kayan bilang quasi-judicial body, igwaman silang kinaputan na 2 admin cases and sarong na-dismiss na kaso. Susog sa iya, sa nakaresibi pa ang sangguniang panglungsod kan tabako kan local legislative award na nagresulta sa pagiging top 2 component city kan tabako sa bilog na Pilipinas. Pero ipinahayag kan Vice Alcalde
na day manini mangyayari kung da isa tabang o ayuda kan mga pagiriba niya sa sanggunian panglungsod, pati naman kang staff kan sanggunian panglungsod kan tabako. All of this would not be possible without the working personnel of the Office of the Secretariat under the stewardship of Ma'am Glenda Panty. Sa katunayan, nabanggit niya na to kanina, we have been awarded various recognition by the Department of Interior and Local Government through local legislative awards. Wala si Ma'am Ivy. Nagsimula sa outstanding sanggunian in the component category sa buong probinsya ng Albay. Tuwang-tuwa na kami noon. Pero naging outstanding sanggunian sa buong Bicol region. Tapos, inimbitahan din ang National Finalist Awardee daw. At sino ba ang mag-aakala na magiging top 2 tayo sa component city category sa buong Pilipinas? Si Vice Mayor Glenda Bonggao, ang iba pang miyembro kan sanggunian panglungsod kan tabako, nagkanya-kanya man na report sa mga naging aktibidad kan sa indang mga komitiba. Ang ulat sa bayan no legislative report ginibo sa laugkan ika-53 na regular na sesyon kung kaya pagkatapos kan mga pag-report kan mga konsyal nagpadago sa regular na sesyon sundo pagkahapon. Okay. Yan ang impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat sa report, Jomar. Hali po dyan sa Tabaco City. Mula sa mga lansangan. Mga tugang, ako po si Henry M. Depong personalan, ako po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Umaabot sa bawat sulok. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online,